Dalawang magkahiwalay na insidente ng sunog na itala sa La Union. Tutukan sa report. Nasunog ang two-story residential house sa Barangay Likisya, Caba, La Union. Nadamay ang dalawang motorsiklo at isang bisikleta. Ayon sa Caba Fire Station, walang naitalang nasugatan o nasawi sa insidente. Lumalabas sa inisyal na investigasyon na napabayaang nakasaksak na charger ang sanhi ng sunog. Agad na nagpaabot ng tulong ang lokal na pamahalaan. Yung pinaka-importante po sana ma'am na gusto kong sabihin ma'am is yung one number sana namin na mga bombero ma'am. Dapat sana po meron silang listahan agad ma'am para yun nga po ma'am, maiwasan po natin yung pagka-delay ng pagtawag ng tulong ma'am pag may sunog. Kasi gaya nun ma'am, may na pa yung signal doon, hindi po yata kami natawagan agad. May mga nagbibideo pa kasi. 4 na bahay rin ang nasunog sa Barangay Ortiz, Nagilian, La Union. Magkakadikit ang mga bahay at gawa rin sa light materials kaya mabilis na kumalat ang apoy. Ayon sa BFP, naiwang nakasinding panggatong ang dahilan ng sunog. Isang nasugatan pero nasa maayos ng kalagayan. Umalis siya ng bahay nila tapos bunta siya ng lamay. Or mga niluluto, dapat siguro muna natin dapat na nakapatay yung kuryente, gano'n, walang iiwang niluluto kasi siyempre pag napabayaan yun, talagang lalaki yun, ma'am. Joan Punsoy, One North Central Luzon.